Hi guys, good morning. So para maiba naman sa araw na to, gagawa ko ngayon ng lava cake. So Keto lava cake. Requested by my wife. So ito yung mga pangunahing ingredients. Baking powder, Hershey's, cocoa, ginawa kong tatlong equal gold, 1 egg, full eggs, 2 teaspoon of butter. So tutunawin ko lang to sa microwave. Okay guys, ready na siya in 2 minutes, in just 2 minutes. Meron tayong Keto lava cake. Woohoo! Transfer lang natin siya sa lalagyan. So be careful guys because medyo mainit pa siya. Transfer natin siya. So magic, babalikan natin siya ng ganyan. Ulala! Here you go. Our Keto lava cake. So, patigman natin siya sa ating mahal na asawa. Nani? Oops, sorry. Tignan mo. How is it? Sarap. Sarap. Payit. Mainit. So, pwede mo siyang lagyan ng peanut butter if you want. Or ako nilalagyan ko siya ng almond butter. So, mas okay siya. Pwede yung peanut butter pero ang peanut butter kasi mas mataas yung carbohydrates niya. So, I recommend almond butter gamitin niyo. That's all guys. Maraming salamat sa panonood. Hope you like it and hope you subscribe. Thank you. Bye-bye. Good morning.